Bukas na ililibing ang labi ng namatay na flight attendant na si Christine Dacera. Para sa karagdagang detalye, narito ang live report ni John D. Esteban ng GMA Regional TV 1 Mindanao, dyan mismo sa General Santo City. John D.? Sara, nakahanda na ang security measure na ipatutupad bukas sa libing ni Christine Dacera. Samantala, nakapagsagawa na ng re-autopsy ang forensic expert ng National Bureau of Investigation sa labi ng nasawing flight attendant. Sa huling araw ng burol ng namatay na flight attendant na si Christine Dacera sa General Santos City, humabol ang mga kaibigan at mga kakilala ng dalaga upang makita siya sa huling pagkakataon at makiramay sa kanyang pamilya. Pero bantay sarado ng pulis ang lamay at sinasala ang mga makapapasok. Naghahanda na rin ang pulisya para sa ipatutupad na seguridad bukas sa libing ni Christine sa isang pribadong sementeryo na katapat lang ng chapel kung saan siya binurol. Sisiguruhin din daw ng pulisya na maipatutupad ang health protocol sa libing, lalo na ang physical distancing. Kaya nga po nakipag-coordinate tayo sa family para malaman natin gaano kadami yung possible na pupunta at rest assured na yung PNP natin ay andon para ma-maintain yung social distancing at saka yung health protocols na rin. So kahit nga dito tinitingnan natin sino ba yung sumusunod para mapaayos po natin yung kalagayan ng sitwasyon dito. Kagabi, dumalo si General Santos City Mayor Ronel Rivera sa burol ni Christine upang makiramay sa naiwang pamilya ng dalaga. Hangad ng alkalde na mareresolba na ang kaso at malaman ang totoong dahilan ng pagkamatay ni Christine. I personally know the family. No? They're our family friends. So, makipaglamay sa pamilya. And also hoping pa na magkaroon ng final resolution yung situation ni Christine. Gayon din ang pahayag ni Johnson Vice Mayor Loreto Acaron na bumisita sa burol kaninang umaga. Anya, mas mabuti daw na tumutulong na rin ang National Bureau of Investigation sa investigasyon upang mapabilis ang paglutas ng kaso. Kailangang verified, validated, and kung may coordination ng mga maraming agencies sa government, that should be best for all of us, for the family of the Dacera, dahil para malaman natin ang totoo kung ano nangyari talaga. Samantala, alas 5 ng hapon nang dumating ang forensic team ng NBI mula Manila sa chapel kung saan nakaburol si Christine upang magsagawa ng re-autopsy. Kumuha rin sila ng tissue sample at DNA na gagamitin para sa isinasagawang investigasyon ng ahensya. Kamakailan lang, inatasan ni Department of Justice Secretary Menardo Guevara ang NBI na magsagawa ng sariling investigasyon sa bisa ng Department Order. Sa loob ng 10 araw ay dapat maisumite na ang report kaugnay sa proseso ng investigasyon. Sara, basically inaabot ng 2 to 4 hours ang autopsy. Pero sa isinagawang re-autopsy sa labi ni Christine kanina ng NBI ay inaabot ito ng 5 oras. Ayon naman kay NBI Deputy Director Ferdinand Levine, kumuha daw sila ng additional samples at ipapadala ito sa Manila at isasailalim sa laboratory test or series of tests. At ang resulta ay inaasahan na lalabas after 1 week, pero depende pa raw ito. Gagawin daw nila ang lahat upang mabigyang linaw ang pagkamatay ni Christine Dacera. Sara. Okay, maraming salamat, John D. Esteban.